kasya kaya ito po. Bye, see you. Desigayin mo sa bagay mo na isa. Tumban. Hindi ko ah. Tapos natin yun. Saan? Yan kasi umigmana na may isa. Napukul sa bagina. Yung baba. Saan? Alam ko baba man ang iwan. Hindi mo sa bako. Pupukwa lang na lang. No, po dito. Isa ko ng po dito din. Hayat na isa. Damdaman naman pasa ako na ang subig ko ng walis. Ha? Ang pala na loob ko na tumban. Sabi na magilitan ka naglumbag kasama. Uwen kasi naman yun. Yun. Ano kayo natin hindi mapatitikuan? Naka-pwede di baban. Hindi sa pag nakatakder. Hindi ko awan nga kayo ng tagdan naman. Hindi baban, ano ito'y baban? Ito yung tidagan. Hindi saba. Di bagina, natukol. Tapos ilang yan, dati ko, buning hindi disisita. O, sige manang. 1-1, sige nga manang.
Manang! Wala na. Ay, sinat ka. Ay, manang, hindi kayo mag-itim mo ganun ti samo ni manang yung itak. Kung kunwari yung bulang. Oo. Hindi mo gaya. Bata lang Kasi, yan. at 60 ka sa kung meron kung hindi. Kaya, Lamuman. Tuloy pa ko orga. baka na lang ni isang. Siguro Ayan din sa balik sa isa kababa. Ay, diya. Wow, Mula no data. tumutok ka ta hanggang na sa tiyan mo. Tumutok ka ta. Pero ako yung bunong tuwa nakita, di nga nakasilaw. Kaya alam manang ko na, nagtsaka, manang di gayam ko na. Nagsama niya rin sa nukuro. Bata ka tayo ka. Kuha. Bata ko. Ang pala ni ilutok ko kung dyan ni Grace Awan. Iluto lang ako man. Ay, Hindi ka man sa palit. ayun na, kung lang ka na yung bagila. Kuna na bata. Kapag yung balit na. Oh, Kapag yung nalun mo gari, babakas mo na. Habang walita ko, kapag di ka namin naman sa kanila si Michael na pumunta. paano na ta? Nalapapot di na nahagat. Alas 6, hindi mo alas 15 dia, mo alas 20 mana. Pagkarga ka sila ng pagyaban nyo dito banyo ko. Tapos dati nag-usar mo sa inalamig nyo si Similas lang. Inalamig niya yung mother lang. Kasi ito kasi gabi ko Doon sa ano na yan, mama, wala na, di silaw. Dito yung barangay, karong pariya, mabuti. Agati, agati, isang paso dyan na karne. Iba ka po naman.
Ginagano kami ito. At gagamin lang ako, hindi na ito, at bukol-bukol na yun. Kaya ako bukol. Na medyo magamon na yun. Tumangang kapalang yung mata. Kaya ako, degree pa ilang. Kaya ito, bukol. Karabaw ko lang dato, hindi ulan.
Sa tinaluuman. O, kitang Pag pinano, di mana. Wala tayo yung kuwan. Wala kami bulong na. Kailangan ko tayo sa banda ulit hindi kayo pagpura. Hindi si banda ulit nasa akong para bawang dili bulong.
ulit guys. Thank you. Thank you so much.